Ambisyoso ko ba? Malaki ka ba mangarap? O, friend, nakakalungkot, ninakawang ka na ba ng pangarap? Para sa mga taong gustong ipaglaban ang kanilang pangarap, nako. Para sa mga taong gustong matupad ang inyong ambisyon sa buhay, kailangan matapos mo tong video na ito. Hi there, this is Chinky Tan, your pambansang world coach. Ang usapan po natin, usapang pangarap, usapang ambisyon. Gusto ko makinig ka, gusto ko mag-take notes ka para matulungan ko po kayo kung paano nyo matutupad. Pero bago natin pag-usapan ng pagtutupad, minsan sa ating buhay, nung tayo ay bata pa, tayo po ay nangangarap. Nangarap na maging teacher, nangarap na maging astronaut, nangarap maging cowboy, o cowboy tuloy, nangarap maging artista. Lahat tayo nangangarap, pero sa pag-pursue ng ating pangarap, doon po tayo nakakaramdam na gusto natin maging singer, bigla na lang nung kumakanta tayo, may sumigaw at sinabi, ang pangit-pangit ang boses mo. Nung ikaw ay nangangarap na gusto mo maging isang successful na negosyante, tapos bigla na nabigo ka, nalugi ka at may nagsabi sa'yo na hindi ka talaga pang negosyo, pang empleyado ka lang. Nangangarap din ako dati na gusto kong talagang sabi ko, sisikat ako, sinabi ko sa sarili ko. Pero may isang manghuhula na sinabi sa akin, hindi ka sisikat. Oo, sinabi sa akin, hindi ka sisikat. Oo, pero yun nga. Buti na lang, hindi ako naniwala. Lahat talaga may nagnanakaw ng ating pangarap. Kaya ang tanong ko, pinaglalaban mo ba ang iyong pangarap o isinuko mo na ang iyong pangarap? Para sa mga taong na gusto mo rin mangarap at gustong ipaglaban ang pangarap, dito ka magsisimula. Itong gagawin po natin, kumuha ka ng papel at ballpen at tuturuan ko po kayo. Number one, ang gagawin po natin ulit, start visualizing success. Bago tayo mag-umpisa ng tagumpay, anong tagumpay, anong itsura ng tagumpay para po sa inyo? Gusto ko talagang isulat mo. Gusto kong i-picture mo. Gusto kong nakikita mo na kahit di mo pa nakikita. Parang bakit? Like for example, gusto mo bang magkaroon ng malaking bahay? Oo. Kasi ayaw mo ng maliit na bahay, maluwag na bahay. Okay, go. O, gaano kalaki ang bahay? Ilang toilet and baths? Diba? Ilan pong kwarto? Diba? May swimming pool ba o wala? Gaano kalayo ang bahay sa gate? Mag-jeep ka ba? Bus o MRT? Oh, layo ah. Grabe ah. Hindi, yun nga. Kailangan po ma-visualize po natin. Bakit po? Kasi ito po nagbibigay sa atin ng motivation para mangarap muli. Kasi sa totoo lang, ito ang reality. Kung hindi mo nilagay ang iyong mga pangarap, bahay, sasakyan, kung magkano gusto mong kitain, kung sino matutulungan mo, walang mawawala. Wala. Pero pagka ikaw, nilalagay mo yan, pinapaalala mo sa akin, pag ako hindi ako nangarap, pag hindi ako tagpursige, lahat ng mga gusto ko sa buhay, mawawala yan. Ito lang po ang may nagsabi na rin po sa atin, lalo ng mga matatanda, kung mangangarap ka, lakihan mo na. Bakit? Libre naman eh. Diba? Number one, mangarap ka muli. Pangalawa, start setting clear goals. Kailangan po, alam naman natin ang goals na yan, smart, diba? Kailangan po, specific. Okay, talk about kita. Magkano gusto mong kitain? Oo. 10,000, 20,000, 50,000, 100,000. Ano sa'yo yan? Kung ano gusto mo. Sulat mo, kailangan lista, ilista mo yan. Nako, Chinky, ayaw ko na talagang maglista ng goals. Baka ma-frustrate lang ako. Ayaw ko na mangarap ng malaki. Baka hindi ko lang maabot yan. Ito lang ha, sabihin ko po sa inyo. Ito magandang balita. Handa na ba kayo sa magandang balita? I don't know if you believe in this statement. If you believe, type the word believe in the comment section. When God gives you a vision, He will also give you the provision. When God gives you a dream, He will also make it happen. Hindi ka paglaluraan ng Diyos na bibigyan ka ng ganung pangarap, pero hindi ka tutulungan na tuparin yan. Manalig ka ulit, maniwala ka ulit na yung pangarap mo ay makakamit mo, hindi sa, dahil sa kagalingan mo, dahil sa kabutihan ng Diyos sa buhay natin. Ngayon, visualize mo na. O, pangalawa, nag-set ka na ng goals. O, pangatlo, para mabawi natin ang ating pangarap, para matupad ang ating pangarap, start believing in yourself. Para mag-umpisa muli ang ating pangarap, kailangan maniwala ka. Money, o M-O-N-E-Y. Maniwala ka. Na maniwala ka na mayroong kakayanan na binigay sa iyo ng Diyos, karunungan, karanasan, di ba? Kagalingan. Alam mo, self-belief is the foundation of any ambitious journey. Ako, buti na lang, nagpapasalamat ako kay Lord na talagang binigyan niya ako ng goal eh. Ang goal ko, when I was age 12, that I want to become a millionaire before I reach the age of 35. Nag-umpisa ako sa maliit, nagbenta ako ng toilet paper. Nung nagbenta ako, kumita ako, naniniwala na ako. Uy, parang pag kumita ka na 100, di ba? Ay, kung 100, kaya ko yung 200. Nung tinama ako ng 200, naging 500. Nung tinama ako 500, naging 1,000, naging 10,000, naging 100,000, at the rest is history. Kaya kailangan maniwala ka.
sabihin mo sa katabi mo ngayon nanonood mo. Ate, tay, maniwala ka, yaman din tayo. Maniwala ka. Pero ito nga, Carl John, Besha, Chris, 4-5, 5-7, at the same time si Grow 1718. Ang tatlo ng naniniwala ka ba? Kung naniniwala ka na, pwede kang human type naniwala ka. And then number 4, hindi lang po tayo maniniwalaan na wala tayong gagawin. Ito po ang suggestion ko po sa inyo. Start continuous learning. Kailangan mag-umpisa ka ulit. Mag-umpisa na mag-aral ka muli. Gumraduate na ako. Unfortunately, lahat ng mga natapos mong pinag-aralan ay obsolete na. Wala na. At probably yung course na tinake mo ngayon ay hindi na siya relevant. Start reading books. No? Na magbasa ka para magkaroon ka ng additional financial insights. Start reading books that is aligned to your profession, to your experience, to your career, para madagdagan ng kaalaman. Number 2, start watching education videos and content just like this. Start listening to podcasts, especially podcast ni Chinkitan sa Ching Positive. Naku, panalong-panalo yan. You will gain wisdom from expert and start following and engaging the right people who can mentor and guide you. Uulitin ko, mag-aral ka muli, maging open ka muli. Pag natuto ka na, anong gagawin mo? Ay, naku. Ito lang ha, para ma-empower tayo. Gusto nyo ma-empower kayo? Ito number 5 ang gagawin mo. Start surrounding yourself with ambitious people. Yung dapat yung kasama mo, yung mga tao na talagang meron talagang galit sa hirap, na gustong makalabas sa kahirapan, na gustong umunlad, at gustong yumaman. May ambisyon sa buhay. Yan ang dapat natin lapitan. Bakit po? Kasi nakakahawa po sila eh. Diba? Yung parang yung energy nila, lalapit din sa energy natin. Yung parang yung kagustuhan nila, gugustuhin din natin. Ang sarap. Pero ito na reality. Kung ang mga ambitious people ay infectious, ganun din po ang negative people. Infectious din po sila. Diba? Anong ibig ko sabihin? Meron ba kayong kakilala ang mga tao na nilikha lang talaga ni Lord ng pampabigat ng buhay mo? Grabe naman talaga, no? Yung parang sabihin sa'yo, wala ka na pag-asa. Wala na mangyayari sa buhay. Diba? Tambay lang. Diba? Wala. No, ang kailangan. Samahan po natin yung mga taong nangangarap. At I'm sure, may kakilala ka mga ganun. Nako, ang dami po niyan. Pumunta kayo sa mga sales organization, sa real estate, sa insurance, at bilang pangwakas. Okay, bago tayo magwakas, anong uunang simulan natin muli? Number 1, start visualizing success. Start clearing set goals. Start believing in yourself. Start continuous learning. Matuto ka muli. Start surrounding yourself with ambitious people. And then number 6, ito yung pinakamahalaga sa number 1 to 5. Kahit gawin mo yung 1 to 5, pag hindi mo ginawa itong number 6, walang halaga itong pinag-uusapan natin. Start taking action. Kailangan po, magsimula tayo kahit takot ka. Ito lang, baby steps lang. Step 1 to 10, huwag ka muna tumalon sa step 5. Step 1 muna, tapos step 2. Step 2, then step 3. Dahan-dahan. Maliit na kita, palaking kita. Maliit na promotion sa malaking promotion. Maliit na pangarap sa malaking pangarap. Basta ang importante, ito. May gawin ka at dapat consistent ka. May gawin ka at dapat consistent ka. Ang dami kong nakikitang content creators, ang galing, ang grabe, pero hindi consistent. Wala. Hindi sila consistent. Ako, sa totoo lang, hindi naman ako magaling. Consistent lang ako. Consistent every single day may ginagawa kong panibagong video para mag-encourage ng ibang tao. Remember that every successful journey starts with that first step. Mag-umpisa ka, kapatid. Panay plano eh. Walang umpisa. Kaya nga ito yung kagandahan. Para sa mga taong gustong matupad, muli ang pangarap, mabuhay ang pangarap. Tignan mo kung anong gusto mo. Mag-set ka ng clear goals. Maniwala ka. Matuto ka. Paligiran mo yung sarili mo ng mga matatagumpay na tao. Ay, at saka, yun nga, galaw-galaw. Consistent lang. Kaya nga, gusto mo ba na makamit talaga ang iyong pangarap sa buhay at makamtan ang iyong ambisyon sa buhay? Type yes kung gusto mo. Kung sagot mo ay yes, meron akong ituturo sa isang mahalagang session na magbabago ng iyong pananaw sa buhay. Ito lang ha, ito lang po pakiusap ko. Promise, natapusin mo to. Para malaman mo ang katotohanan, para ano ang dapat mong landas para makamit ang iyong ambisyon. Kung gusto malaman kung ano yung session na yan, nakalink na yan sa comment section or sa description. Nandiyan na po. Click nyo na lang at panoorin nyo ng buo. Maraming salamat. Sana naman nabuhayan kayo ng pangarap at ipaglaban ang ating pangarap. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.